Hapit sa ko dili kadali mga kaidol kay palit sa akong sapatos sa akong alaga mga kaidol. Loy na kayo sapatos sa akong alaga mga kaidol, kagisi-gisi na mga kaidol. Pag 100 din tanan. Masiro murag 9. 9 may ego dili 9 9 years old. Oh. Di ba kanang 9 ang iya. Kaya kung musuot sa sinilas Bata ba? sa grade 6. Sakto na. Size 9 sa itong sinilas. Lahi mo lang sa mga sinilas. Alay. Size 9 na yung sinilas. Size 7 na lang siya sa... Sakto na na sir. Tag 100 na ni mga kaidol, okay mga kaidol. Uli na ta mga kaidol. Babay na mga kaidol.